see, 'cause I think I do want you next to me. Alis kami ni Holly. Ngayon pa lang kayo sinasabi ko raw siya ng super duper. Yung super duper ba yun? Kami lang ni Holly kasi yung boys, ayun sila. Wait. Ayan. Alis din sila. Si Jan tsaka yung dalawang boys, alis din sila kasi ipapa-repair yung yung sliding door namin, yung glass kasi sobrang tigas niya sobrang tigas niyang buksan, and then yung mga screen palalagyan niya ng bagong mesh kasi butas-butas na sila. So kami ni Holly ngayon pa lang kayo mag-grocery para mamaya sa New Year kasi 31 na ngayon pa lang kayo mag-grocery kasi maraming ganap. So sabi ko ngayon na ako mag-grocery kasi para bago fresh lahat na lulutuin ko. Ha? What? You wanna say bye-bye? Okay. Okay, bye. Ayan si Sak. So yeah, alis na kami ni Holly. Bumalik ako kasi naiwan ko yung wallet ko nandito pala sa isang bag. Yung dala ko is yung knapsack, yung backpack. So, sabi ko, wala yung wallet ko. Pero hindi pa naman malayo. Malapit pa dito sa bahay. And eto yung tinanggal ni Jan yung ang tawag yun, yung screen. So, yan. Chinek ko kasi yung phone. Tapos sabi ko, ba't wala yung wallet kong maliit? So, bumalik ako and then ayan, may nag-deliver din kay Jan kasi papapalitan namin eto. So, yan. Nag-siya. Green off niya. See you, boys! What? I'll see you. Nag-kiss na ito kanina. Love you. Ano sabi mo? What did you say before? Sexy and nice. Sexy and nice, sabi ni Zach. Eto, totoo na tong alis na tayo. Eto yung dala ko, yung ayan. Wala yung wallet ko. Nandito po. Kasi nga, minsan, iba-ibang bag ko yan ang nangyayari. So, yan. Alis na kami. Say, see ya. Oy, put your arms now, Papa. We're going. Okay, hurry up. See ya. See ya. Okay. Put your arms. Okay. Okay. See ya. See you, boys. See ya na. Pinapababa ako ni John. Wait lang, Baba. Wait. Ipapakita niya sa akin yung ilalagay sa ano. What do you call that, Han? Rim? Ito, oh. Ayan ang ilalagay sa ayan, hindi pa siya tapos sa ano. Ayan, what do you... that different to them? Ayan ang ilalagay, They're a bit bigger too. So, yan. Better than that, aren't they? Oh, you can put Mas maganda doon. I'll sell them ones. Ayun. So, ibibenta namin yun. Tapos, eto ang ipapalit. Papalit. Okay, see you now. See ya. Final na talaga to. Oh, hindi pa siya tapos. Ang dami niyang linagay na, hindi naman madami. May mga linagay siya sa sasakyan ko, mga accessories. One day, ipakita ko sa inyo. Ayan. To, ano na to? Totoo na talaga to. Alis na ako. Yes, babagat na si Holly. Okay, Holly. See ya. Okay? Dito
Nandito na kami sa coast kaso tulog pa si Holly. Papa! We're here! We're here, Papa! We're here! Ready? Okay. Look at Mama! What? Wait. Mama. Good girl. Good girl. It's alright. This is done. Hi guys. Okay, hold it, okay? Yeah. Kuha tayo nito. Request to ni Jan yung may apple cinnamon daw. Okay. Here, Baba. Tingnan mo siya. Busy siya dyan. Oh. Okay. Kuha ko nitong isa para sa fruit salad. Tapos dami akong mangga. What? Wow. What? Gusto niya raw na vanilla custard. What you gonna say? Open me. Okay, wait. Manners. Salamat po. Okay. Masarap? I had a gallbladder taken a year ago. You had an eye years ago. What did you have it taken? Tuwan-tuwa siya. You want ice cream? Who? Kuya. Smile. Look at mommy, please. Look at mommy. Look. Ha? What? Ah. Ito pala yung yung super duper. Okay, what you gonna say? What you gonna say? What you gonna say? No, it's not yet. We have to put in the freezer. What you gonna say? Heavy. Nakalimutan ko kumuha ng heavy cream at saka sour cream. Balik tayo dito.
Huh? You want pink? Yeah. Okay. I want this. Yeah, but we have to put that in the freezer first. Yeah? You like? Ang saya niya. Oh. Yeah. Cold. Sobrang saya ng bata. Munti ko na yan makalimutan yung ano niya, super duper. Nakita niya talaga. Uy! Saya niya. Okay. Open. Hanap tayo ng Moscato. Where's the Moscato? Yeah. Okay, come on. Ayan, bahay na kami and i-haul ko lang yan. Saglit, ilagay ko kayo dito kasi yan yung aking mga... Wait lang ha. Mom, which one is this? Okay, wait, Papa. Gusto niya rin umupo. Come on, ha? That's too hot. Yes. Ice? Where is it? Ice? Unahin ko yung ano, yung ilalagay sa freezer. Mostly na mga binili ko is mga fruits para sa New Year, mamayang gabi. Can you please turn it off? So, unahin ko to. Eto, bumili ako ng 2 Philadelphia na cream cheese and eto yung pagkain nila na Smiley Frites. And eto, bumili ako nito. Trinay ko siya sa car. Napaka-strong yung pagka-cheese niya. Ano to eh? Bradbury's. Sabi dito, British Sweet Selection. May ano siya, white stalcon, mango, and ginger. Ang na-try ko kanina is, ano, yung raspberry, cranberries. Yes? Should get that. What's that? Holly. Ay, that's not. $150. Go! Go! And you get that with it. Go get it, hon. Do you want that bed butter for you? May pinakita si Jan na para sa bed ni Do you want that bed for you? Holly. Have a look. Ito, masarap siya. Kung mahilig kayo sa cheese, masarap siya. Ito, oh. Wait, no, you don't try this, Baba. Meron siya. Ilang pieces ba ito? 18 pieces? Masarap siya. Ano siya? Yes, I have. Ano siya? Masarap. Yes, Baba. Mommy? Ano daw to? Ideal for snacking and lunch box. So, mayroon siyang white sultan mango, gingers, and Wednesday. Ha? Oh, it's alright. Bradbury's. Meron siyang 3 kinds of flavor. Meron cranberries, apricot, tsaka mango, and ginger. Wait, Baba. Hinahanap niya yung ano. So, trinay ko siya kanina sa sasakyan. Napaka-strong. Kung mahilig kayo sa cheese, napaka-strong ng cheese niya. Masarap siya. May aftertaste yung masarap. Baba, you shoot. Oy, be quiet. Gusto niya mag-haul? Okay, what you gonna say? Okay. And eto, bumili ako ng beef mince para sa spaghetti. Ito yung mga lulutuin ko mamaya. After nito, magluluto ako. Tapos eto, hindi ko lang kung makapag-spring roll ako. Kumuha pa rin ako ng isang pork mince. And eto, trinay ko rin ito sa sasakyan. Masarap siya. Itong creamy classic ice cream sandwich. Masarap siya. Meron siya, ang flavor niya is strawberry. Yeah, strawberry swirl. Masarap. Trinay ko kasi nagutom ako kanina. Ayan. Bukas na yun. 4 lang yung laman. $5 something. $8 siya. Nag-sale siya for 5 something. Tapos eto yung ice cream kasi mainit na. So bumili ako nito yung Peter's original. Masarap to. Yung may strawberry, chocolate, and vanilla. Okay, kuya. Put this in the freezer. Honey, can you please? Yeah, I think it's in this one. And can you put this in the fridge for mommy, please? What? Nak. In the fridge, please. What's flag? Ang ingay. Ha? Flag. Mga fruits ko. Mamaya na tong fruits. Unahin ko muna yung isa. One at the bar. And more
Bigat. And then, I'm sleeping. Okay, you sit there. You look there. This for That one needs to be in the, dapat yan nasa fridge. Kasi dapat, bumili ako ng eggs. Hindi ko alam kung makakapag leche plan ako. Pero bumili ako, may eggs pa dyan. Pero bumili ako para sa leche plan. Pero hindi ko alam kung magagawa ko. And yung milk. What's this? a milk. Milk? Milk? How you pronounce it before? Milk. Milk. So, This ayan. milk that. Yes. And what's this? Super, super. Ah, Super, super. super. Say, tell Kuya Tito put it in the freezer. Kuya, super. And thick and cream para sa Kuya. spaghetti. Kuya. And eto, dapat nito wait. Dapat nito overnight. Iba-brine mo siya for overnight. Pero hindi ko na yun overnight. So, siguro saglit lang siya mababrine. And ililitsyon ko siya. Ang ingay ni Holy. Be quiet na, please. I'll give it a bit of ice cream. Here's the ice cream, Daddy. Oh. This is not the ice cream. It's not the ice cream. They won't be ready till tomorrow. Yes, put that one in the freezer, please. Eto yung... Stay here, Baba. Eto yung pork belly. So yun nga, sabi ko, hindi pa lang kung narinig ko. Dapat naka-overnight siya. Iba-brine mo siya overnight. Pero hindi ko na siya ma-overnight. So siguro mga ilang oras lang siguro to ma-brine and lilitsunin ko na siya. Tapos eto, bumili ako ng capsicum para sa aking spaghetti and caldereta. So, eto, fruits na to. Bumili lang ako ng isa na pomegranate. Eto, isa lang. Kailangan daw natin ng 12 kinds of fruits na round. Tapos, bumili ako ng pineapple. Ayan. And eto, lahat na to fruits. Ito ang favorite ni Jan na grapes. Yung green. I'm not sure, love. Green na. Yeah, later. Green na grapes. Request ni Jan. And bumili rin ako ng red kasi gusto ko red. Yeah. And then, bumili rin ako ng avocado. Dalawa. Malang nito, ang avocado dito mahal. Tapos, yung plum. Is it plum? Red plum, babe? Yeah. Ayan. Gusto niya to red. Black pala yan, black. Tapos, apple. Kunti lang kinuha kong apple kasi marami kaming fruits ngayon. So, kunti lang muna. Tapos, ito, isang to parang rin siya, plum. Pero, iba yung niya. Kakaiba siya. Ayan ang liit. Never ko pa to na-try. So, kumuha lang ako ng 5. 5 nito. Ang ingay ng mga bata. Tapos, ito yung peach. White yata to, yellow. White peach. Bumili lang ako ng 5 peach. Kasi, kaya marami tayong fruit. And, mango, 3. Then, 3 oranges. Kasi meron pa akong yung maliliit ang tawag doon. Mandarin. Yes. Tapos, Is there any green grapes? may I kumakanta. love you, Mama. Yes. What did we get him? I did. I have one here too. Tapos, si Oli kumakanta. Baba, here ka. Kanta ka dito, here. Kinakanta niya ang daddy niya. Mom, Sumasayaw ang daddy niya. Yes. Ayan, bumili rin ako ng kiwi. Come here. Garlic or bawang. Tapos, carrots. Not yet. That's for tomorrow. Where are you going? Million seas, would you do that for me? Wow! Where? No, it's been all day, mate. All right. And, ito pa pala. Potato.
Yung malaki na potatoes ang binili ko kasi ubos na talaga yung potatoes namin. Dad, where's it going? Then, request ni Jan yung Uncle Toby's na oats na may apple and cinnamon. Tapos, meron din siyang raspberry apple, then honey apple. So, gusto ni Jan yung apple. So, yan ang binili ko. Then, pang fruit salad, lagyan ko siya ng mangga. Kasi favorite ni Jan yung mangga. Tapos, ito yung favorite na biscuit ni Holly. Yung rice crackers. Ayan. And spaghetti. Noodles. Then, bumili ako ng condensed milk. Isa. Tapos, ito, sa sasakyan ko to yung extra na Are we chewy. having the brain grind? And, you have to wash it, please. Ito, bumili ako ng In for the park. Look. yung sparkling mango orange. Kasi meron pa naman dyan. May tira pa si dyan. So, Take that, put that in the fridge. dalawa lang yung binili ko. Right. Ayan, dalawa. Tapos, yung golden circle na shine punch. Wait, Mom, is that for drinking? No, this is for mommy's cooking. So, dalawang binili ko. I got washy. You have to wash it first. I got washy. Tapos, bumili ako ng cream, yung Nestle cream, para sa fruit salad, dalawa. Pili ko meron pa ako dyan. Tapos, ito yung evap para sa leche flan, kung makakapag-leche flan ako. Put them in. Then, ito, panghugas, yung morning fresh, para sa dishwasher. Hindi dishwasher, para panghugas ko sa plato. So, yun lang yung aking pinamili today. Para pang namin, panghanda mamaya sa New Year. So, magluluto na ako after ko ma-put away. So, ang pinaka-importante talagang binili ko ngayon is talaga yung mga fruits. Kasi every year ginagawa ko yan, yung 12 lucky fruits. So, yeah. Wash. Yun na yung natin, yung vlog for today. So, ngayon magluluto na ako. Happy New Year. Alam ko mapapanood nito. Tapos na New Year. Bye! Bye-bye na, Baba! Bye-bye. Come in here! Bye-bye. Hurry up! Hurry up! Bye-bye. Hindi siya nakasama ngayon sa pag-haul kasi nagkanta-kanta siya dyan. Did you sing? Hello. Nagkanta ka siya. Oh, sing for them. Up. Okay, say happy. Happy New Year. Say happy. Very good. Okay. That's right. Last day of 2018 today. Okay, see you good night. See you. Magluluto na ako. Yes. Australian. That's right. And eto pala, bumili rin pala ako ng Moscato. Ayan. Bumili ako ng dalawa. Ayan. Rose, tsaka, ayan, kayo na magbasa. And kalahating chicken. Kasi mag-chicken salad. Ako yung macaroni salad. So, bumili na lang ako ng chicken para hindi na magpakulo ng chicken breast. Yes? This is porridge. Yes. Can I have some tomorrow? Yes. And nag-upload din pala ako. Yes, kuya. Marami pa akong gagawin. No, you don't have to put sugar.